Atensyon lahat ng mga Filipino senior citizens. Ito po, pinakabagong update sa mga benepisyo at serbisyo, mga programa na nakalaan para sa inyo as of this month of September 2025. Alamin po natin mula mismo sa National Commission of Senior Citizens or NCSC Chairman na si Dr. Mary Jean Loreche. Panoorin at pakinggan, intindihin niyo po ang sasabihin niya dahil ito po ay para sa inyong benepisyo na makukuha sa gobyerno, mga cash benefits, paano ito i-apply, paano ito makuha, at saan ito pwedeng i-apply. Lahat ng yan atin pong malalaman mula kay Dr. Mary Jean Loreche, ang NCSC Chairman, mga lolo at lola. Narito po. Ma'am, hingi lang po kami ng update doon sa inilunsad na Digital National Senior Citizens ID. Mula po nung nilaunch siya noong August 15, I understand, ilan na po yung nagparehistro at paano po pinadali ang pag-access sa mga services nito? Una sa lahat, meron tayong 231,600 senior citizens that has access the eGov PH na para sa ating digitalized senior citizen. On top of the 1.2 million who are already registered there. So mapapadali talaga yung ating programa in terms of accessing services by a click of their hand, and sila ay makaka-access at marami silang makukuha dong mga programa na pwede nilang ma-access. Siguro the main question, ma'am, is paano po makakarehistro ang isang senior citizen para sa digital ID na ito? Yeah, una sa lahat, kailangang i-download nila muna ang eGov app. And then doon ay may mga katanungan na kailangan sagutin nila kasama ng kanilang basic data para doon, no? And they will be able to upload an ID na i-recognize naman. And of course, mas madali na ngayon once they are registered and they're given an ID number, no? Kasi makikita kagad doon yung logo ng DICT at ng National Commission of Senior Citizens. Now, that one kasi they can carry with them wherever they go, and that should be acknowledged by any merchants in availing their discounts. Pangalawa, it can be an ID that can be nationally recognized. Ang ikinaganda nito, Asik Joey, is meron kasi itong QR code. In short, when you are from another place, you're traveling to another place in the country, pag pinakita mo yon, pwede yun eh. So malalaman natin. Bago ko itanong yung next question, aware po ba yung mga establishments, pati yung mga LGU na recognized na dapat ito national? I believe so. Kasi nung ni-launch natin ito, kasama naman sa pinag-uusapan yan. However, paiigtingin pa natin yan sa ating pakikipagpulong sa DILG. Kasi remember that the LGUs are under the DILG and the business sectors or the merchants are under DTI. So magkakaroon tayo ng ugnayan sa mga susunod na mga linggo para paigtingin natin yung knowledge and understanding ng lahat. So ang tanong ng mas nakararaming senior citizens, ma'am, is paano nito mapapabilis yung pagkuha ng diskwento at health services para sa senior citizens? Yeah. Una sa lahat, the concern on the diskwento kasi, Asik Joey, ay they have their physical ID currently, like what I have, no? So your physical ID, you show that to the establishment if you're availing for transportation discount or you're availing for food or for medicines, no? And supplies mo. Papakita mo yon. Ngayon, with the digital senior ID, papakita mo pag naiwan mo yung physical ID, that should be honored. One. Number two, sinasabi natin na ang aming continuous engagement with the ICT ay magkakaroon ng improvement dun sa services wherein at click of their hand, if may reklamo sila, pwede nila idulog doon. And this should be reflected to the agencies that are concerned. Paano naman po, ma'am, yung mga senior citizen na walang smartphone? At paano kung hindi po malakas yung internet signal sa lugar? Napakaganda nung ating katanungan na yan, no? At una, sabihin ko to na syempre may magkakaroon tayo ng mga booth sa mga major establishments or sa regional offices natin para matulungan sila na sila ay maka-access niyan. Pangalawa, picturean lang nila yon. Pwede naman yun i-print at pwede ding maging physical ID na lang na dala-dala nila. So there are ways by which we can improve on the system as well as moving forwards papaano natin
mapaigting pa natin, lalong-lalo na dun sa mga far-flung areas. Sa panukalang Universal Social Pension for Senior Citizens, bakit po todo ang suporta ng NCSC para dito at ano po yung pangunahing benepisyo nito para sa ating mga senior citizens? Well, you know that currently we have the Social Indigency Program, which is being handled by DSWD. And that is mandated by law, of course, na yung walang-wala sa buhay, sila dapat yung susuportahan. However, with an aging population that we have and understanding that there are a lot of loopholes in the giving out of the Social Indigency Program, minabuti ng mga mambabatas natin na magkaroon ng Universal Social Pension, which is cutting across all borders. Meaning to say, may trabaho, wala, may pensyon, wala, may pinag-aralan, wala, may sakit o wala. That you should be able to give, to be provided for. Una. Pangalawa, naniniwala kami na kapag may perang hinahawakan ng ating mga nakatatanda, nakakatulong din sa ekonomiya dahil meron silang panggastos. So everything, just goes back in a cycle in terms of building that economic ecosystem natin. Sa tingin nyo, gaano kalaki po yung tulong ng pagkakaroon ng Universal Social Pension sa welfare ng ating senior citizens, lalo na po yung mga nasa probinsya? Yeah, malaking tulong yun sa kanila kasi kahit papaano, buwan-buwan, alam nila na may matatanggap sila. They can allocate that. Do you know that the culture of the Filipino families, yung ating mga older persons, nagbabantay, nag-aalaga ng mga kabataan, the grandkids, no? And it would help, especially in providing kahit na kukonti man lang itong amount na to. But the psychological effect and impact of you having the capacity somehow to be able to help out in the family's needs. Yan, maganda po yung sinabi nyo na kailangan po ma-feel ng ating senior citizens na relevant at productive citizens pa rin sila. So ma'am, handa na po ba ang NCSC na mag-take over from DSWD in relation to yung social pension at ano po yung kakailanganin in terms of the transition at saka yung pagpapalit po ng skills at saka know-how? Naku, napakaganda ng katanungan mo, Asek, and we want to thank you for this, no? Alam mo, there has been a transition already from the time of 2022, bago pa ako naging commissioner ng NCSC. There were already talks about this, but then it is provided for by law. So, ibig sabihin doon sa Memorandum of Agreement na pinirmahan, nilagdaan ng dating mga namumuno sa DSWD at NCSC, sa taon ng 2025, there should have been a transition. NCSC has been preparing for that. They required certain qualifiers na dapat ma-comply namin for the transition. And I believe NCSC has that already. The capacity. And this is classic, no? Na ipakita natin. The expanded centenarian cash gift, yung ating binibigay na 10,000, that's a litmus test on our capacity to deliver, the social indigency program pag nailipat sa atin. Ano po yung mga safety nets o mechanisms po na gagawin o ipapatupad ng NCSC para ma-ensure po na yung pension ay makakarating sa mga dapat na recipient at gaya po ng sinasabi ng DSWD, wala pong maiiwan? Kaya mahalaga yun and nagpapasalamat kami sa DSWD. As a matter of fact, it's like a big brother, small brother, yung ating pagtutulungan between DSWD and NCSC. Once the transition is being conducted already, sigurado tayo na kung ano yung mga kailangang ilipat sa amin, lock, stock, and barrel, dapat tanggapin namin yon. Yung kanilang procedural process sa ngayon na meron sila, we can adopt that. The listing that they have, we can adopt that so that there is a seamless transition. It will be in year 2 based on our, on our planning and programming namin sa NCSC. It will be in year 2 wherein we might have to go back and recheck on the validity of the lists. Number 2, on the processes, on the memorandum of agreements with the LGUs, on other ways and means by which we can deliver the cash gift to our older persons. Ano naman po yung pananaw ng NCSC sa panukala po ni Senator Lauren Legarda na magbigay po ng buwanang assistance sa senior citizens sa kanilang maintenance medicines? Nako, alam mo, pinasalamatan namin ang ating mga senador niyan. Subalit, nung tayo ay nag-attend yan, we have our position paper, we support wholeheartedly that one. Ang akin lang nilabas doon ay there has to be a technical working group so that mapag-aralang mabuti yung sistema at proseso and maybe consider that instead of giving a cash gift, it would be through a card. So yung card na yan na isuswipe mo, matatap mo pag ikaw ay bumili na ng gamot mo, na sigurado tayong sa gamot siya mapupunta.
Diyan po sa pakikipag-ugnayan nyo sa Senado, nabanggit nyo may technical working group. So, ano na po yung timeline? Malapit na po ba nating ma-implement ito o work in progress pa rin? I believe it's a work in progress kasi nag-unang hearing pa lang naman tayo 2 weeks ago. And yun nga, ang ating pinarating sa ating mga butihing mga senador, magkaroon ng technical working group. And kailangan yun mapag-usapan ng mabuti so that we would be able to do all the necessary systems and processes. Madali yan pag may sistema at proseso. Nabanggit nyo kanina, ma'am, yung pagbibigay po ng cash gift o assistance sa ating senior citizens. Pwede nyo po bang ibahagi sa amin kung paano isinagawa at naging matagumpay ang pamamahagi ng cash gift, lalo na po sa mga nakatira sa malalayong lugar na umabot na sa higit 1 billion pesos po yung Yes, naibigay? totoo po yun, ASEC. Una sa lahat, yung sinasabi ko lagi, ang process. So we have the process in place. Our people, every regional offices are trained, and then we have regular meetings. So validated and verified yung lists natin, at ang pondo binababa natin sa regional offices natin. And we have liquidation as per required by COA, at very regular yung ating pagsusubaybay at nakatutok tayo dyan. And so I believe na yung mga tao natin ang actual nagbibigay nito It's not being forced through anywhere, neither is it being through any Paymaya or GCash. Alam mo, tuwang-tuwa ang mga nakatatanda pag binibilang mo yung pera sa harapan nila at nahahawakan nila. Again, there's a psychological effect on it. Kaya naniniwala ako na sa aming very successful implementation of the expanded centenarian, we can actually duplicate that process with the social indigency program. Nabanggit nyo, ma'am, na may regular monitoring tapos may liquidation din. Pero nalalaman nyo ba kung talagang nag-i-improve ang buhay kahit papano ng ating senior citizens na nakakatanggap ng cash gift? Sa ngayon, dahil bago yung programa, so we just launched it February 26. As a matter of fact, the President was there. It was done in Malacanang. And nakita natin na napakaganda ng response because our people on the ground, lalong-lalo na yung mga tumanggap, pambili ng gamot nila, pagkain. Yung iba nga sinasabi pa tinatago sa bangko para daw meron pa silang madukot. But eventually, with the monitoring and evaluation that we are going to conduct in the succeeding months, then we will be able to feel the impact on the ground. But so happy to say na masaya talaga yung ating mga older persons dahil na-realize nila, mahal pala sila ng ating gobyerno. Pero meron ba kayong na-encounter, ma'am, na challenges sa pagpapatupad ng Expanded Centenarian Act? Oh, yeah. At paano nyo po ina-address Oh yeah, ito? lalo na yung mga malalayong lugar wherein, dagat at bundok yung tatahakin at yung ating mga tao, iilan lang naman yan sila. But so far kasi with our very close collaboration and coordination with other national government agencies, for example, the Coast Guard, they offer us their services pagdala ng ating tao at nung katirahan natin. Ang PNP natin, binibigyan nila ng security yung ating mga kababayan. Ang mga local government units, sila mismo nagbibigay ng mga sasakyan at mga kasamang tao. So I believe this again showcases the whole of government approach. Pero paano, ma'am, yung sa mga hindi pa po nakakatanggap ng benepisyo, paano po sila makaka-avail o saan sila mag-a-apply? Yes, tuloy-tuloy ang pagtanggap natin ng kanilang application. Pwede silang dumulog sa kanilang OSCA or LGU for their local social welfare development offices. Doon yan, ipaprocess yan. At ang ating mga tao sa regional offices naman ay nakikipag-collaborate. Once na-clear na yung kanilang mga requirements, ipapasa sa ating central office. We do validation and verification, even cross-referencing on the data na walang duplication. Minsan matalino, nandun sa, kunyari, sa Region 10, mag-a-apply naman ulit sa Region 1. So we need to do cross-referencing. At yan po mga Filipino senior citizens, ang pinaka-latest update ng inyong benefits, services, and programs na makukuha po sa gobyerno sa ilalim po ng National Commission of Senior Citizens or NCSC. Kaya sa mga nabanggit po, gaya ng Senior Citizen ID na digital, maaari na po yung makuha online sa inyong eGovPH app, and then yung ating expanded centenarian cash benefit na 10,000 piso at yung ating centenarian cash gift na 100,000 pesos ay pwede na po yung i-apply. Tuloy-tuloy pa po ang payout niyan buwan-buwan. Kaya mag-apply po kayo sa OSCA office na andyan po sa LGU ninyo. Pati po
ang iba pang mga programa, gaya po ng Universal Social Pension Bill, kung magiging batas po yan, ang NCSC na po ang mamamahala dyan, at yan talaga ang inaantay ng lahat, no? Ang pagsasabatas ng Universal Social Pension Bill, suportado po yan ng NCSC at iba pa pong mga programa na nakalaan para sa inyo. So yun po ha, ang pinaka-latest na update dito sa mga benepisyo ng ating mga lolo at lola as of this month of September 2025. Kaya manatiling nakatutok dito sa ating YouTube channel para sa karagdagang update at huwag kalimutan na mag-subscribe, i-click ang notification bell, ilagay sa all para una kayo sa mga balita, mga lolo at lola. Maraming salamat po sa panonood.